sa verse 3. Our salvation does not rely on our own capability or capacity to do God's law, to obey God's law, but rather, we rely on what Christ Jesus has done for us. Hindi tayo niligtas dahil pagsunod sa kautusan o paggawa ng mabuti. Tayo maniligtas bakit ito? Because of Christ alone. Yun sa verse 3. Ang sa verse 3, for we who worship by the Spirit of God are the ones who are truly circumcised. We rely on what Christ Jesus has done for us. We put no confidence in human effort. He will take our weakness, mortal bodies, and change them into glorious bodies, like so, using the same power with which He will bring everything under His control. Mga kapatid, may kapamilya si Kristo ay hindi sa atin sa lahat ng sitigil sa buhay natin. Isa lang ang pumahalaga sa ating mga kapatid. No more. Your past, your present, your future, Christ is the center of your life. No more. Yun lang po. God bless you. Shoutout po sa tigyawat ko. Ano ko ba yung promote yung channel? Magpakadami ka. Ha? Ano? Subscribe mo kayo sa channel ni Kim. Subscribe mo sa YouTube channel ko. Ito. So, kasi ito kayo, may channel po siya. Subscribe po kayo dyan. Tapos dito, subscribe din po kayo. Awa nyo na. Sa channel niya. Nag-vlog na. Alam nyo guys. Binag mo to. Oh my God. Yan, good. Papanoorin ko. Panoorin ko yan. Ako yung sa biyahe. Batang Popoy po, Batang Popoy. Ano yan? Channel mo din? Oo, channel namin yun. Nakulit na wala na ngayon. Ayan, so sobrang kulit nila guys. So nandito lang naman kami dahil nag-celebrate kami sa 35, tama ba? 35th anniversary ng Nauhan Bible Church. So yun, happy anniversary po sa inyong lahat. Kakain pa tayo. Wait. Don't subscribe. Huwag na, Ano ba yung gusto? Huwag kayo maalis. We'll be right back. Stay ka lang dyan. Stay lang dyan. We'll be right back. Wala ka na bang isa shoutout? Shoutout sa nag-shoutout sa akin. Si Ralph. Ralph Jenber Atienza. Ano nga masasabi mo kay Paulo? Hindi, kay Paulo, kay JP. Hindi na umuwi. JP, napaka-pogi mo. I love you. Hindi na umuwi. Live yan? Ayan yung mga kasama ko dito sa Nauhan. Anak? Shout out po sa Solids Family! Pasubscribe po Pindoreña Bisaya! Yes! Pindoreña Bisaya! Shout out ka sa And we're back! Magkakulang ako!
Thank you. Subscribe nyo po! Mindoreña Bisaya! So yun guys, yan. Kumakain na, it's lunch time. Yan. Nakarating, lumipad ang aming team sa Nauhan Bible Church. Hindi naman ikaw din eh. Ayan. Hi guys, subscribe po kayo sa channel ni Charmaine Marasigan. Charmaine pala, sorry. Charmaine Marasigan. Shoutout ka na sa iyong fans. Hindi ako marunong sa Channel na kayo. shoutout po, ayan. Si Kuya, si Sir. Hello. Channel. Baka may channel ka. I-promote mo na yung channel mo. Akin po. Wala akong channel. Channel 5 lang. GMA. So yun, it's lunch time. So yun guys. Ayan, pauwi na kami. Tapos lang po tayo makain. Kainan na eh. Pauwi na kami guys. And thank you so much for watching my video. And Kita dun. Babay-babay ko. Babay. Yun. Ano ba yun? Ang haba ng anniversary namin. Nandito ako, ang pwesto ko ay nasa Pisuhin. Ayan guys, pauwi na kami. Ay, kina Sir Jason pala muna kami. Ay, asawa mo ha? Ay, wow! Hindi pala. Hindi ba? Hindi na ano pa. Papa. So yun guys, thank you so much for watching my video and happy anniversary. Ano sa iyo? Piso lang daw. Ano pagkain gusto mo? Kanin lamang. Kanin lang. Kanin. Kanin. Wala to eh. Ay, sino ba gaya? Uy, Toy. Tayo na po. Tayo na. Auto ko. Si Daboy. Taga dito po. Ay, doon ka humingi sa nanay mo. Doon ka humingi sa nanay mong piso. Wala pa ako na. Yan, lagot ka. Oh, yan na yan. Kanin na lang, kanin. Kaya atin mo yan. Lahat malaki na. Kanin, Tama wala yan. ka na.